nakaligo. Parang gusto ko na maglaro yan. Nakapak na tulya. Yan. Ang main ingredient. Hello guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Pasensya na kayo guys, ngayon lang kami nakapag-upload dahil ilang araw pong walang tigil yung ulan, so hindi kami makalabas. So ngayon guys, kukuha kami ng ng tulya at yung kape. Tingnan natin kung mayroon na. Pero bago kami pupunta doon sa kabila, ipakat muna natin itong ating patanga. Para may pang-ulam mamaya pagka uwi namin galing sa tulyaan, angat namin kung may huli. Kung may huli. Saan yung isa ay? Iwan ko na doon, doon na natin lagay sa kabila. Kana nga yung kwarto, ito no? Damihan mo yung kwarto. Yung kwarto ang madami puro naman sa daan yung nilagyan nyo. Yan, ganyan. Sa bagay, hindi naman siya maagos. Idutang kunti Tayo sa kabila, yung kabila pa. Tama na yan. Sa kabila na lang, kunti lang yun. Wali, ayusin mo. Nakabaon, ay hindi pantay. Ba't yan? Sabihin pa lang, hindi pantay ito. O, ay Yan. Yan, pwede na. Bawi, isa. Kalaking ambag Wala. Uy, may gaban ni Itman. May nangangawin. Sino to ay? Hindi tayo magluto mamaya oh. Tilude, may huli ka na? Ha? Meron na din? Malaki? Ay, paitan? Na, puro paitan ka, lalaking paitan. Wala magpapasok kasi yung paitan no. Ala, kagaganda niya. Sarap nito, kalalaki. Mga tilapia. Wala magkano tilapia dyan? Kangkong anteng ilagay mo. Hindi kasi, kahit naman kasi magpasok ang paitan sa patangan natin, maglabas din kay maliliit siya. Dito saan natin lagay yung ating isahe? Para maganda dyan oh, sa kamsam-sam magkaan. Hindi dyan! Hindi ikaw, baka ikaw na yung swerte ka. Ako talaga ko nante. Kahit sa mulog at sila. Ay, saan na nalubog? Saan mo ilagay ay? Bago yan. Magpasok kayo dyan, bago yan eh. Parang masyadong live na Ate, live yung yan. bunga nga niyan, te. Parang masyadong kuwag. Tita. Lagay mo ng laylayan sa pintuan. Wala pala si Auntie Ligaya, nag-meeting sa school. Kadaming bulaklak ng susong baka. Paumok.
Mangga pa dito tayo. Ayun o, mangga. Ito o. Kaninong santol yan ay? Kanino yan? Tingi. Kuha tayo. Walang dyan sila pa nagadaan. Pag-uwi natin. Wala tayong lagayan. Para may merienda tayo. Ayun o, kababa yun o. Ayun panungkit. Ayun may panungkit te o. Mangga malang. Ayun pa o, santol. Kanino yan? Ano may aray? Baka maasin? Nag-isbagay bakitan na eh. Oh, tikman mo. Tikman mo, kutsilyo. Ay, nagadaw. Kayo. Ne, galit yan. Asim yan, maliliit eh. Tamis din eh. Wala lang katas. Nasa, no? Kaya pala, hindi siya panat. Ba't ganun? Siguro kayo hindi kinukuha. Pero, ang dami ang lagot oh. Paano kaya ito magkuhan oh? Kababa-baba eh. Gabulaklak na. Alaga. Siguro pili lang, kasi nga siguro naulanan. May lang ka oh. Okay, nandito na tayo sa ating spot ng tulyaan. Hindi kami makapunta dun sa sa Tanyag, yung sa Marami ay. Sa susunod. Busy kasi si Kuya Dan. Tsaka medyo malayo yun. Doon talaga walang zero ang kondoon, tulyak. Ang kami buhaya dito tayo. Baka may karasaan. Naman magtambay yung maan tayo. Nagkakasa oh. Tukmaan ng tipaseng. Ayun na ako. Kalamig. Kaya nga ako rin makaisisbo na. Nakaisa agad. Kaya naman maglamay. Kaya naman magbatok. Sa una lang. Maganda ngayon yung naglalim kasi no. Pag tag-araw kasi ito mababaw. Ina, kalamay. Sarap. Nagkimasag babaan. Lagay mas agisbaw. Ay na, nagaduk yung na eh. No? Kami na ada. Ang babatungol ba? Lapit pa yata. Ayun. Oh. Di ano natin to guys. Ang luto. Ka bunog. Saan? Lahat bunog! Iba ka talaga. Ibang iba ka. May isda kami. Oh. Malit pero malit talaga yan bunog. Na, kadami. Oh, babatungol ba? Dito lang pala tayo sa bandang gilid eh. Oh, kadami oh. Hindi na natin kailangan pumunta sa malalim. Kalalaki oh. Isa ko. Ako tagi-isa. Ay, Diyos ko Lord. Daw may gimpakat ka na tulya dyan ante ah. Baka sabihin na naman nila nilagay mo. Nilagay natin. Shout out to Ante. Dapat punin natin timba kasi anong gawin natin eh. Yung lumpia. Na? Ano nga po nante, pwede natin itong lutuin? No? Pwede na. I-ano natin, i-lumpia ang toge. Hindi natin ng kamote. Dito lang marami. Dito lang marami. Subukan din natin dyan, no? Baka malalaki dyan. Dito sana kami maglagay guys ng katanga. Kaya lang walang kangkong eh. Baka hindi sila kakain. Pero marami isda to oh. Kadaming nagagunay oh. Kadaming ko. Madaming patay. Kaya nga madami na. Wala pang kape ante. Talangka. Doon ay sa gilid. Sa gilid. Ang kape. Wala dito. Kadaming gagunay na isda oh.
Kung dito nagbandit, kantipan. Mag-ilihis sila. Try natin maglagay ito ng katanga dito minsan. Oo. Kung marami dito eh. Posibleng di yan sila magkain ng kangkong. Nagbaba na siguro sila dito. Naiyanod na eh. Naku, malatang agtutunal daw niya. Nang talagang kapitin ka. Sige, isa. Ba't kayo tag-iisa? Isang kipasin isang tumpok. Kadami bubatungol da. Gusto na kami. Baka magsanti ligaya ah. Sunod yun. Alam naman yung daan. Ay, ina. Kakagaya. Sigtutak pa. Hindi ka nagkasambra dyan? Hindi. Ando no, iniwan ko. Dahil papaitan tong ano natin. Puro papaitan. Kakulimlim na. Sinyaw. Nagguruod pa yan. Ante, lagay mo na. Buska. Ang punlap ba dyan isang imak? Ginaipon mo pala ante sa kamay mo. Oo. Ay, yung iba patay. Oo, dami na nga siyang time. Ipon ko nga din para madami. Sige, isa yung lagay namin. Kaya kanto. Tagal tayong hindi nagtulya guys. Kaya ano, masarap na naman ito. Ganun lang ang routine namin sa buhay. Pag walang ulam, punta ka lang dito sa mga ilog-ilog o magkama ka dyan. May ulam ka na. Pagkaka lang may ulam na. May raos ang isang pan. Ulan na guys. Wala man lang ko. Hoy. Wala pa naman tayong kapute. Kainit-init ka Kanina, na eh. nagkaputi ka na, nakabasa ka na. Ay, nga. Kamot ka. Iso ah. Oo na yun, kabsak. Basta tumot, Mario. Kastantungot, Mariot. Partakan nyo, baka din tayo. Baka din tayo. Dito banda oh. Yan maluang. Wala din sa gitna. Kalamig dito banda. Wala din sa gitna dito sa gilid sila. Alam mo ba't mainit dito, Jay? Bakit puro ihi? Anay ng ihi ko. Dito lamig oh. Ala, yan na ang ulan. Huwag lang magkidlat. Oo, ang babatong mo ba rin. Kaso malilid man. Wala, kasarap-sarap ng init na kanina. Dami na oh. Malalim. It's a prank. Malalim. Malalim. Kalalim dyan. Dito lang kayo sa gilid. Kaya hindi nyo maabot dyan. Dito marami dito banda. Dito tayo sa gilid. Dito tayo ante oh. Saan? Dito oh. Malalim yata dyan. Marami pa nga dyan. Malalim dyan sa'yo. Marunong man yan maglangis, ante. Magkita mo ba pag dalangoy ang ahas? Ang ulo niya galitaw. Paano kung hindi ay? Papunta na pala sa ubot mo. Kaya nga. Kala mo kinagat ka ng kape. Yung pala ano, agwason na ha? Awan. Goodbye Philippines. Goodbye vlog.
Sa gilid-gilid lang naman yan. Ay na! Ano, batak na yun mamaya. Sa gilid-gilid lang naman yan sila. Kaya, dyan o, sama-sama. Diyan Diyan o sumasamag. Doon ka nga dito sama. Oy, takot ako. Takot din ako. Dito kayo oh. Pero marami sa gilid eh. Di ba sa ganyan nakakita sa angkil ko ng ahas? Sa, So ganyan. oh, sa angkil, yung doon sa Friend. pinagkuhanan natin ng Tungko, hito. Bukatot. Hindi sa ano, sa hindi wala siya doon sa may pagkuhan nasa labas siya. Doon. Alam nyo guys yung sahi pinagituan namin, may nakihiwa si Kuya Efren na kubra. Nabulabog. Ay, bulabog na yun. Ay, Nabulabog siguro namin nung ano. Nagbugaw-bugaw kayo. Di ba gabi niya yun nakuha? Gabi, kinabukasan, guwason naman daw na ahas. hindi pa naman tayo nakabuta din yun, ha? Tapos biglang may na... Hindi pa natin oras. Kaya nga. Yan nasa likod mo. Wala siya eh. Anakunda sana. Kahit isa lang. Kahit isa lang. Kahit hindi Kahit kayo isa. magkita. Kahit isa lang. Pero gusto ko makakita ng anaconda. Ahas lang din yun. Pero malaki. Kahit anong ahas. Yung kasyang tao. Doon sa ano, sa Bohol. Yung ano nila doon sa zoo nila. Mayroon doon yung parang hanggang sa namatay na lang siya. Yung buto na lang yung inaano niya. Napakita nila. Wala naman sigurong kwan dito, no? Ganun kalaki. Yung santipasin ko turturod oh. Kaya nga. Kaya may ahas dyan. Saan ka dyan magtakbuhan tayo dyan sa samukan? Gina-imagine ko nga dito, oh, yung kwan, yung papalapit sa atin, pero buwaya. Tapos gusto tayo magtakbo. Wala mang buhaya dito. Malabo ang buhaya dito. Parang katapos. Tapos yung malapit na siya, nagnganga na gano'n na, pupunta na kay JJ. Oy! Hindi ko alam siguro kung saan ako magtaray. Marami dyan, ante. Ibang Dito ka ginahanap, kasi. ibang ginahanap niya. Anong ginahanap Nag-hunting mo? yan ng ano, O kuya ko talang ka. bitlat. Pero madalang, ante. Oo. Nanganap niya. Kalalim na dito oh, di ko Hindi maabot. ko rin maabot. Magsisid kayo eh. Labis. Gusto ko nga. Kalamig dito. Naubos na yung isbo ko di. Maya na naman. May aso. Ano o? Kalalay. Matigas. Kalalim. Ang bag ni Umar. Oh, buting ang So, takrot meron. Hindi yun magpunta. Ayun, narinig ko boses ko ah. Parang gano'n na. Andyan siya? Ayun, oo. Oh, boses niya eh. Hindi! Ligaya! Hindi, meron din daw. Hmm. Nagsunod si Antiligaya. Kunyari maglumus-lumusan tayo, hindi magsulong yan. Parang ganun na. Wala. Antiligaya! Nagtahod lang yung aso. Parang narinig ko kasi yung boses niya. Hindi na po yung salitang babae. Di mo na. Hindi yun magsunod. Takrot yun. Walang kasama.
Parang bato lang na nagkuhan. Oh. Ito rin siguro yung naapakan ko. Bilog-bilog. Basta may nagdugol yun na ukyang. Dugol. Yang na. Si Dugol. Pag mahaba yan, te. Ano yun? Hugildat na. Bulag na. Igat. Kaya igat. Kunti pa ta. Uy. Hindi natin na. Tati Tudan guys. Sarap! Muulan! Ligo talaga sa ulan to. Huwag lang magkulog. Pag magkulog, magluglog tayo sa ilalim. Kanya-kanya takbo ah. Mahagis mo yan, ting yung mga cellphone mo. Wala, oo nga. May cellphone pa man dito. Nako. Kabilang paga yan. Baka magkidlat. Tugtugaw. Doon na tayo, oh! Kalakas na ng ulan. Magsunod ka sa amin, natakot kami magkuhan. Dito tayo, marami dito banda. Punta pa tayo dyan, wala namang tayo nakukuha dyan. Malapit na tayo dyan sa may kuhan, oh. Sangganan. Sarap paligo. Parang gusto ko na maglaro yan. Wow, sarap. Saan ka nakakita ng nag-uulan, nagkakuha ng ukyas? Buntik na mapuno. Buntik na lang. Si Auntie Paseng, din sa kuro niya yung kwan niya, cigarettes. Wala siya pantanggal. Mahirap na wala na siyang kwan, vitamins. Baka daw mabasa. Kalapit pa lang. Napuno. Pag napuno namin yan guys, uwi na kami. Yung kasi kaysa dati eh, marami dun eh. Kaisa-isa man dyan, matagal kayo makatulog. May pandawin pa pala tayo. Baka inangat na ng tilude yun. Baka inangkat na ng tilude ah. Puti. Boy, wala magpasok doon. Nandun sa tilude eh. May istorbo sila. Nag-uwi na yun eh, gaulan. May panangalian na siya. Dami niya nang nakuha eh. Alang pandawin agad natin yan. Uwi. Tignan lang eh. Ito nga wala. Sarap! Lalaki na ng kata. Yung tuligaya, buti binagsama talaga. Kung sama yan, intayaw. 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 Si Intayaw. Intayaw, madadalo man. Monte, kaya pa? Kaya pa sa lamig? May pantanggal sa lamig. Anto na oh. Ha? Wala lang din. Sabi ka lang ante. Pero parang marami. Baka siguro marami din tayo. Ha? Oh, lalim na dyan. Lalim doon. Wala doon. Dito lang marami. Baka may buwaya doon. Marami dito oh. Nakalamay. Kasasaglit mo dito. Nakarami ka na.
Pangpuno na yan. Pang pinali. Kakirsan puro pa. Puro bato. Yan. Dami na ang konti na lang. Punuan nyo na. Di ba? Ang dami. Ni. Dami. Nanganak yung ating tulya dito kasi walang kumukuha ngayon at maulan. Wait for me, aking mahal. Ako'y babalik na. Kaya humanda ka na. Ihanda mo na rin yung baboy mo. Wait for me. Ayan, saan ka na ba? Bakit ang tagal mong bumalik? Ano ba? Update ka naman. Update ka naman dyan. Ano pangalan nga nun? Si Lars. Pangalan natin Lars. Lars, where are you now? Kasi Gigi, oh. Yeah. Woo! Gigi is waiting for you. Masarapat lang ah. Si Lars naman, oh. Lars. Ninang kante? Oo ah. Ano tawag mo kay Gigi? Nak na. Ihada. Ihada na. Anak. Pang-sosyal. Anak Anak na. Anak. Nabilda. Anak. Hindi na Gigi. Anak na. Anak. Abot mo nga Ano yung po anak. yun, Nina? Yes, Ninang. Ay na. Ay. Subukan ko na magkapa dyan. Oh. Magkape. Parang hindi ka pa ginakuhang Ninang ante, no? Kunin mo apeng. Ano yun? For the first time pa lang si Gigi. Hindi. Dalawa na. Ay, Yung si dalawa na. Janjan. Pangatlo si Gigi. Pangatlo na si DJ. Ninang pasing. Ninang patang. Ninang patang. Ninang patang. Tagkitang. Pag Ninang kante, bihisan ka namin ng bonggang-bongga. Nakonte. Sana all. Walang kape. Wala na Hindi na siguro panahon ngayon. Masukal. Tsaka malalim, baka kung Malalim. Takot magkapa dyan, oh. Hmm. Baka iba pang magkapa mo dyan. Tama na yan. Puno na. May nakapa ako apat. Anong oras na to? Anong oras na? Galas siya na. Yes, inti gaya man. May ang hapon na lang Alas 9 natin yata tayo ano nagkuha. yun. Tandawin. Kaganda ng malunggay o kalago. Ayun, kataas. Ayun na may palunggay. Ayun na kami sakit to. Kasi yung aso baka maabot. Ayan. Maghinga daw po sa Antipasay. Dami na si Karod Ming guys. Saluyot pa. Isa lang. Kaya magkikwembol. Bilhin natin na yun. Magkano ang kwembol? Pwede na lang kayo namin ng upyan. Marami kayo nakuha? Ang dami. Oh, isang timba. Yung pa namin. Nagbatok-batok kami eh. Dali kunin natin eh. Nakalakiyan. Bayaran niyo ate. Hindi kuya. Kaya na namin dun sa Rio. Saluyot. Malaki oh. Saruyot na lang kulang. Ito kalaki. Pahingi ho mangga. Kuha ka lang ah. Uy, may nagsagot. Kuha lang daw ako.
Ang asin natin. Guys, pang-asim sa bunganga. Ay, ito, kadami. Isang tumpukan, teo. Ayun. Oo, kasarap. Ibaba man ka umuwi. Parang gusto ko rin mag-aslat. Eh! Hindi kayo mangilig ito. Hawakan mo. Maraming antik-ante. Maraming abuhaw. Ay, tingnan mo yung ano kaya, yung kinakain. Magkapwede yung kainin natin. Yung antay. Abuhos. Yung itlog. Di ba sa Biskaya, mayroon kami nakita na ay ano niya, ano ba yun? Itlog. Ito kahit maliit pang mahinag dito pa na ito. Takman tulay mo. Gamit ang kain. Mas pak ka dyan. Walang malit-malit. Ang bagsak mo na lang, ante. Yun. Ibang may-ari nito guys, kaya pwede natin ubusin. Okay, Darso. Dari si magtakaw. Uy, kalayo na to. Sige, ante, iibkan mo nga ito, ante. Pugso mo nga. Pugso. Namading, paano ipugso? Tingnan natin sa bayan. Matiktulang ka. Wala tayong lalagyan. Ukin eh. Nilay, matinag. Kasarap pa ng sungol niya. Nakatabako ba naman kaya may energy? Ay, buti na lang kamo wala sang Tiligaya. Wala kante, barilin ka dyan. Sang Tiligaya, gigil na yun. Tunan, hindi ko pasinay. Sabi niya pa yan, patang. Pag galit na galit, hindi na pasingit, patang na. Basta alam mo na, pag galit yung kante pasing, ang tawag niya na patang. Alanti ka dami! Alanti, magpasok sa tayo. Sante patang naman talaga. Ay, na po na yan. Ilabas sa sambrang. Ilabas Hindi ang makahubad. hiwagang Wala na akong sombra. damit na dubla. Oh, diba? Ang galing-galing. Dami dig out. Kadang na si Carol. Anli. Hindi kami umuwi nang walang dala. Hindi kami uwi nang wala kami ipakain sa pamilya namin. So ayan guys, nandito na tayo lang Tiligaya. Ayan na siya, nagaluto. Anong ulaman tayo? Oo, ayaw mo lang talaga magsama. Kasi malamig. So ayan ang ating huli. Ay huli. Nakatak na tulya. Yan guys, ngayon na natin lulutuin ang ating na-harvest kaninang tulya. Ayan, gagawin natin siyang lumpiang tulya. Ito ang aming ingredients, papaya. And then kamote. Parang lumpiang toge ba, pero lumpiang toge ay lumpiang gulay with tulya. Yun lang ating ingredients. Siyempre ang ating wrapper. Ayan. Then mamaya papandawin natin guys yung ating patanga. Yung may huli. Tignan natin kung may huli o wala. Dito muna tayo. Sino? Si Dan? Wala? Sabi niya daw, nalumid daw. Wala naman. Naglabo. Paano naglalim yata? Nag-ulan kasi eh. Ulan sa hulo. Naglalim kaya nalunod. Oo. Naglalim. Naglalim nga. Oo. Kaya pala sabi niya nalunod eh. Kababaw kanina. Tsaka malinaw pa kanina. Marami.
Awan sa. Nay, nabiyag. Adi ko na eh. Nabiyag may balang. Kurang nakain. Wala yata guys. Ha? Walang kinainan oh guys. Wala. Ha? Di na ano. Eh? Eh? Si? Ito ba yung daga? Oo. Diyan na eh. Huwag niyo tanggalin. Oo nga. Diyan lang. Bukas ang Hindi, gabi. wala man siguro magnakaw yan. Diyan. Lipat nyo kaya. Diyan lang sa kabila. Dapat doon, oh. Sa dati. Nagadali kasi ang tubig dito eh. May nakuha ko. Kung may nakuha. Nagkapayag-payag na sana sila kung meron. Damay! Ay! Damay! Talaw! Ay, talagang ayaw mo sa bago. Ito, maganda rin yun. Ito, lalaki. Tatlo? Kunin nyo, itibalik natin dyan. Ayaw pa nila yung bago eh. Hindi pa nagganto kasi. Baga bukas ko ang umaga, pandawin natin. Doon nyo kaya ilagay, oh. Lipat natin. Oo. Ito eh. Ay, nak. Nag-utod ka pa, antay? Hiro mo lang yung isakit. Isa man lang sana na pwede mo. Kaya nga. Ito mo na lang. Lipat. Oh, sa dito, oh. Dito. Huwag dyan sa gitna at magano yung tubig. Dami sa brawa. Lalalala ka. Kasi iso nga, do walang arudan. Tiglim pa yung mga batang. So ayan guys, yung isang timba natin, isang mangkok na. Yan, ang ating putahe ngayon. Lumpia. So yung wrapper natin. Ano yan, Rian? Tingin nga! Yan guys, igigisa na natin ang ating lumpiang okya. Yan, siyempre marami tayong sibuyas. Kasi marami pa tayong sibuyas ngayon na stock. Pabulok na, kaya Gamitin na. gamitin na natin kaysa mabulok. O kaya ganyanin mo na pala siya, oh. Igisa mo na. Tapos i-rep mo. Para hindi lang masayang. Abot pa yun sa atin ngayon. Kunti na lang. Ayan, lagay na natin ang ating tulya. Ang ating main ingredient. Oo na. Dami rin pala eh. Maliit lang yung ating kawali. Hindi na tayo parhit kung ano lang yung antik bata. Okay lang yan. Antik yung paryok na yan. Wow, ang sarap naman. Tita Ligaya. Masasipil magluto. Lalo na si Jade na kuwan. Madonna. Namiss mo na sa ating Joanne, ante. Pagluto niya eh. Sarap! Ito ang lumpiang native. Lumpiang native. Manok. Magbubo yung itlog na yan. Dugli na. Hindi siya mapatay sa isang. Pang-ulam nyo na to. Ayan guys, magbalot na tayo ng lumpia. Para maprito na. Para may ulam na. Hindi ako ma-expert sa pagbabalot ng Sa atin sang marunong din eh. Magbalot. Pagbasa ito, madaling masigit. Ayun oh. May upang hapunan na ulit si Kuya Dan. Kalalaki din yan.
Iinit mo dun sa kanin na, ilagay mo dun sa ibabaw ng kanin. Hingat ko sa amin na kami nakadali man. Kadaling na tangga. Banyo ka oh. Tikman daw, oo. Sarap yan. Basta lumpia. Walang hindi masarap sa lumpia. Iwan sa handaan, lumpia. Ayan guys, tikman natin tong ating lumpiang ukyang kung naimas. Ayan, syempre meron tayong sausawan. Ayan, no, sarap po. Gawa ni Gigi. Nako. Gawa ko lang, katay ko lang yung sibuyas. Sarap. Patay ilawan mo dito. Lasang ukyang. Yun o, may isang maliit. Sarap. Ah, naamoy na ni Cooper ang ating lumpia. Gusto mo ng lumpia, Cooper? Ha? Gusto mo ng lumpia? Oh, ito oh. Gusto mo lumpia? Tikman. Bawal yan, may malangsa yan. Ito rin yan, oh, dali. Hindi. Magalit ka. Mainit, mainit. Hindi na mainit yan. Ayan, kung mainit. Mainit. Ay, kamalikot dito, oh. Shout out po si mama mo. Shout out, mami. Anong tawag mo kay mama? Mami. Mami? Talaga. Shout out mo. Mami Ninay ka mo. Tsaka Daddy May. Uwi ka na. Uwi na yo, dito na may. Uwi na yun, miss na May. Okay, kain na tayo ng lumpia. Meron pa tayong piniprito guys. Medyo madami kaya ginabi na kami. Kuya Billy. Tikman nyo ang lumpia. Ano? Sabihin nyo kung masarap o hindi para hindi na natin ulitin. Itsura pa lang daw masarap na. Yummy. Oh, dali on, tay. Oh, isang tiiling, di na nagbalik. Kaya nga, di nakatikim. Huwag ka na isang kutsara pa dyan. Tiga mo dun lang. Sarah. Oh, Rian, ano masarap? Hindi niya maiwanan na isang tingin. Mamante. Sarap lang? Yes. May kanin tayo ngayon pa. Oh, lagyan mo sa sawan si William. Bakit din may ipasok mo sa bugay. Kain tayo mga ka-dragon. Ayan, solve na naman ang ating hapunan. Pero hindi kami nag-rice. Ayan na, may kuryente na. Yun, dumating na yung umeko. Wala. Oh, di ba? Oh, ayan guys, oh, ang ano niya, laman sa loob. Napaka healthy. Champion. Ay, papansin. Yummy, yummy. Ito sira mo. Nakigulo. Ang sarap niya guys. Balong maghingi na lang kayo ng sawan. Baba ka dong, Cooper. Di ba ako? Dali ka dito. Dito ikaw. Ang teligaya. Sige daw. Ayaw mo na naman ang teligaya. Palagyan mo kay mama mo hindi kayo. Halo dyan. Ikaw, Kuya Dam. Ganun din sabi niyong maraming naluto. Timos agad ha? Aga, kasakpay. Naubos na, guys. Sarap sa lasa. Lasang-lasang okay. Gusto mo maglasang ano? Kailangan maglasang baka. Kuha ka tayo sa tanyag ng isang sakaw. Pasarap pa na. May ayun niya. Yan o ka, namin ka? Ako, ingat. Kahit mainit. Waiting for second batch. Pero may atasin po. Maganda yan sa ano. Mga padide. Mahirap pala din pag malamig na. Mabilis. Balik ko yung motor. Ubus na oh. Bilisan mo. Ah, hindi Madida mo busog. makatan lang guys. Kapag pangandala una yun. Bibili na. Patsara mo rin daw eh. Huwag ka muna maglagay ng isante. Si Billy nga. Ay, si Magunahan. Tingin din sa kawali. Ako yan. Nako. Isa pa lang yun. Wala nang kainan ng kanin ko. Ito daw ang dahil nyo bukas sa kwan. Kaya. Pwede nyo nang ikain yan sa kanin. Pwede na yan pang ulam. Marami pa lang gawa itong ukyan. Karang ko, pinagkaduan niya yung sabaw. Hindi lang talkang, hindi lang kamatisan. Pinagkagaan.
Ayun guys, ito na lang ang natira sa ating lumpia. So hindi na sila nakauray, kinain na talaga nila. Hindi na sila nakantay. So ayan, thank you so much po. Sana nag-enjoy kayo sa aming simpleng vlog. Ayan, sana may napulot kayong aral sa paggawa ng pukyang. Paggawa ng lumpia with tulya. Ayan, thank you so much. Magandang gabi. Love you all. Bye. Bye po!